real talk lang. Mas inuuna pa nilang gastusan yung motor nila, pagpaganda ng motor nila, pero yung mga driver's license wala. Mga ORCR, paso. Speed limit during club rides. Alright, so sa naturang ginawang forum noong October 8, 2021 is naglabas ng partial rules and regulation ng LTO Region 8 na during sa club ride is ang magiging speed limit o maximum speed na magiging naturang ride is Alright, kumusta mga ka-team? Magandang umaga. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright, for today's vlog mga ka-team, pag-uusapan natin yung naging forum ng LTO Region 8 saka iba't ibang presidente ng clubs ng Region 8. Alright, so yung naging topic o naging agenda ng naturang meeting is first is yung speed limit during the club rides. Pangalawa is yung charity ride rules. Pangatlo is yung mga lisensya o ORCR ng mga club members. Alright, so isa-isahin natin yan sa vlog natin ngayon. Alright, so unang-una is yung speed limit during club rides. Alright, so sa naturang ginawang forum noong October 8, 2021 is naglabas ng partial rules and regulation ng LTO Region 8 na during sa club ride is ang magiging speed limit o maximum speed na magiging naturang ride is hanggang 80 kilometers per hour. Alright, so yun yung ginawang o binigay na speed limit ng naturang LTO. Gagawin yun during club ride na dapat yung spearhead ng every club o sweeper ng every club at lahat ng member ng club na magpa-participate during the rides is dapat alam nila yung speed limit is hanggang 80 kilometers per hour na lamang. Alright, so pangalawa is yung charity ride rules. Ito, dito natin malalaman yung panibago rules nila na naging effective agad-agad noong October 8, 2021. So base dun sa naging forum is ang magiging bagong charity rules, charity ride rules ay wala na pong banking during the charity rides. Alright, especially sa mga lugar na to like Colonia Curve, Pamahawan Curve, Manzanitas Curve. Yan yung mga hotspot na yan na pinagbabawal ng LTO Region 8 na during sa charity ride is wala nang banking. Additional info na rin, naging effective din agad-agad noong October 8. Wala munang charity rides ang magaganap simula October 8 hanggang November 21. So wala munang o hindi muna papayagan o hindi muna bibigyang permit ang kahit anumang charity rides na gaganapin sa mga lugar na nabanggit kanina like Pamahawan, Colonia and Manzanitas Curve. Alright, yun ang naging pangalawang agenda ng naturang forum. Alright, so pangatlo is yung driver's license saka ORCR ng every club member. Yun sa naturang forum, dapat ang presidente ng every clubs ang kamonitor sa mga members nila na bawal o hindi pinahihintulutang maging member or wala dapat member ng club na walang driver's license or ORCR na mga motor nila. Pinagbabawal, strictly pinagbabawal ang mga members ng clubs and mga pasong driver's license, mga pasong ORCR. And additional dun sa naging forum nila is pwede nang magsumbong sa LTO kung may nakita man ang isang individual na gumagawa ng stunts o may nakitang reckless driver sa daan. Pwede mo nang kuna ng picture, pwedeng kuna ng video at isend o isumbong sa naturang LTO ang isang individual na gumagawa ng delikadong gawain sa daan na may probably o malaking chance na mag-cause ng aksidente sa mga inosenteng tao. Yun ang naging malaking change of rules ng LTO na agad-agad effective mula October 8 hanggang November 21. And according sa naging forum is magkakaroon sila ng second forum this coming October 22 if I'm not mistaken. October 22
2022, and the venue will be announced siguro later or before ang naturang second forum is mag-a-announce sila kung saang venue na niingkayat ng LTO Region 8 na mag-attend ang iba't ibang presidente ng club dito sa Region 8, especially sa mga officialis ng every club dapat mag-attend sa naturang second forum ng LTO. Ayon din sa natura change of rules ng LTO, nawindang o nagulat ang lahat sa naturang naging desisyon ng LTO. I don't know kung positive ba yan or negative. I'm sure na meron itong positive impact at meron din itong negative impact sa both sides sa mga riders. Alright, babalik tayo mamaya mga ka-team. Alright, magandang hapon mga ka-team. Kakabalik lang natin. Medyo na busy kanina kasi birthday ng kapatid ni my love, kaya medyo yan, busy, pamamalengke. Alright, galing tayong Yamaha Sugod para bayaran si Red. Hindi pa kasi fully paid si Red. Naka-installment to for the information of everybody. Alright, so yan, balik tayo sa topic natin kanina for additional info dun sa rules, panibagong rules about the charity ride. So additional info, so during the charity rides pinagbabawal din ng LTO yung mga modified pipe, naka-open pipe, pinagbabawal din yon kasi yon ang pinakamalaking issue. Yan yung pinakamalaking issue ngayon about sa mga clubs, motorcycle clubs. Yan yung pinakamalaking issue kasi naka open pipe daw yung iba, tapos ang marami sila during charity rides, and then pag daan nila dun sa mga matataong lugar or cities, apakaingay nila ng mga motor nila. So kapag rider ka, alam mo kung bakit naka pipe or medyo pinapalitan nila yung medyo malakas-lakas na pipe kasi alam nyo na kung talagang legit na rider ka, alam mo na kung anong rason kung bakit pinapalitan nila ng medyo malakas-lakas na pipe yung motor nila. Alright, so yun yung mga panibagong rules and regulation na dapat nating sundin during sa mga charity rides natin. And another additional info, starting nung October 8, yung open forum ng LTO at saka mga presidente ng other clubs is kasali yung endurance event sa pinagbabawal muna gawin from October 8 to November 21. Alright, so talagang nakakalungkot isipin na yung mangyayari sana ng Ormoc Adventure Rally V3 medyo malabo talaga next month, medyo malabo talaga, but still daming rider, ang daming mga participants na hoping na ma-change yung decision ng mga nag-decline ng permit nila. Sana ma-change yung yung decision nila for the last minute. Ang mabuting gawin siguro natin ngayon mga participants, mga rider, is iwasan natin yung ma-involve tayo in a road accident, especially during sa charity rides na event, mga ganyan. Sana ingat-ingat lang po tayo, wag po nating dagdagan yung init ng mata ng LTO sa atin saka ng ibang municipalities, mayors. Talagang ang rider clubs ngayon ang pinakamainit sa mga tao kasi yun nga, dahil sa pandemic na to, dumarami yung bumili o nagkaroon ng motor dahil nga nung kasagsagan ng pandemic is walang operation ng mga public bus, public transportation, wala, kaya napilitan yung mga tao na kumuha ng motor kasi yun yung pinaka budget meal na transportation na magkakaroon ka. And then yun nga, sa dami ng kumuha ng motor, dumarami na rin yung nagsusulputang mga clubs, dumarami na rin yung kamote rider kasi nga pag bumili ka ng motor, hindi naman stricto yung mga kasa na kahit wala kang lisensya, wala kang student permit, pwede kang bumili ng motor. Kaya yun, apakadami ng naging kamote rider, susulputan, literal na kamote rider. Basta-basta na lang nagpapaandar ng mga motor nila,
walang seminar sa LTO, walang alam sa mga traffic rules and regulation. Kaya ang dami ding mga minor de edad ngayon na nagkakamotor na kung umasta, hari na ng kalsada, walang gears, walang helmet, ayun, walang mga lisensya, walang mga ORCR yung mga motor, walang mga plate number, post modified lahat yung motor, pinaggagastuhan pa nila yung motor nila kaysa sa lisensya nila, sa ORCR ng motor nila. Alright, so apakadaming ganyan ngayon. Real talk lang. Mas inuuna pa nilang gastusan yung motor nila, pagpaganda ng motor nila, pero yung mga driver's license wala, mga ORCR paso, yun. Tapos ang pinakamalaking ano pa is yung mga motor nila installment hindi pa fully paid. Tapos kung umasta mag-drive, parang hari ng kalsada. Alright, real talk lang. Sorry sa matatamaan, pero marami talaga kayo. Alright, so wag na nating dagdagan yung mga problema ngayon. Wag na nating dagdagan yung issue para lahat ng rider masaya at walang iniisip na chill lang. Kasi talagang napakainit na ng issue ng mga rider ngayon dahil sa rising accident involving ng mga rider. Kaya yun, as a fellow rider mga ka-team, wag na nating dagdagan pa. So yun mga ka-team, as a fellow rider, I am telling you na let's work together. Gawin nating maganda ulit ang community ng Riders Club. Alright, so yun, ride safe sa lahat. And dito na magtatapos yung episode natin sa vlog na to. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-share sa video na to. Click mo na yung notification bell button. And kita-kits sa next episode ng ating vlog mga ka-team. Peace out.